What's up mga mananap? It's me, Doña Balyena, and welcome back to another episode of my vlog. So we are currently at Dahilayan. Mag-vlog na sad ko diri para sa mong adventure. Hi! So ready na kaayo me. Hi Doña B. Lele. Pumunta na sa kutse nga lang ning hotel kay murag nakalimot ko. So mo ni siyang view namo no. Going down. I'm vlogging! Hey! Tingala na lang hotel. Saddle Ridge. Saddle Ridge. Saddle Ridge. Muramig na sa Baguio, no? So karon mag-check-in namin sa mga hotel. So we're here. What's sa may Cowboys Grill? Karon sa among room assignments. Unsa ta nga room? Room 3. Room 3 no? 1, 2, 3. Hindi siya in fairness. So naana ta sa room 3. So mo ni siyang room guys. Coffee. Oh, this is... Yeah, only 400 per person, so it's worth it. This is it! So we're at Dahilayan Adventure Park. Hello! Alright, so nakasulod na jud ko sa Dahilayan Adventure Park. Na familiar. Like, Nari ka diri. Nari ka diri. You're here, huh? Cutie pie! Cutie pie! Alright guys, so mag-zipline na yung ko. Yes, so this will be my first ride for this day. So kani siya nga zipline kay mura ni siya ka ng katong pinakasayon kay magsugod ta sa pinakasayon padung sa pinakalisod. So ang ako ang partner karon kay siya. So partners me sa zipline. So i-vlog na ko ni walang zipline ko, okay? Feeling ko rin sa ride. Mixed emotions, charot. Oh my god, so mag-zipline na mi karon guys. Woo! Jumay! Pagtanaw sa kamera! Woo! Bye! Woo! Woo! Uy, Jumay! Kamu cellphone! Ginoko! Uy, napabangit ko. Fairness. Adlock dito ka. Fairness, adlock dito ka. Kakunit, nagpo sa cellphone. Digit ba da? Okay. Okay. Nakulbangan ko. Bila kong matagak akong phone. Hala ka na pa yung zipline dito. Oh my God. So another zipline na sa Wita. Wita kuya.
Bye-bye! Yeah! Another zipline! Woo! Oh my God. Ano to? Yan lang. Woo! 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 In Jesus' name, tabangi ko nun kay murag mamatay lang ko. Woo! Hindi ko kabalo. Nana ko rin sa cellphone. Woo! Agoy. Patay. Okay. Okay. Wait sa kuya. Grabe. Kulba siya, in fairness, kulba. Pero nindot ang experience, promise. Kanang feeling ha, video ni mong matagak imong phone ba, balag. Ikaw na lang matagak, masa ang phone, di lang, char lang. Walang ticket. Pwede pag binuang. Hala, lunsan naman niya ko sa phone. Uy, naraday. In fairness, hangat siya. Dapat bukanta ako kay dapat bukanta. Karon nagduwa mi og mga lanta karon. Mga lanta karon ngalan sa mga prutas nga yellow. Ako ang saging. Ako ang mangga. Ako ay mangga. Ako ang lansones. Asa ni padulo? Pwede mo join. Dili ka. Pag-dare na mo siya nga magpa-asif vlogger ko nung siya diri sa lobby. Nami karon sa lobby. So mo siya gidare nga mag-vlog siya. Vlog siya. Anak ko. Sila may mag Uy, di ba ka na sa kastaas? Woo! Sige, nasaka na dito. unsa man oy? Saka lagi. Saka ka. Kaya pinatay-tanik pa rin. Ari, oh! Ito nga. Dito. So dito na nato sa ato ang Dahilayan Adventures, no. So karon padulong na daymi sa park kay para ipadayon na mga nasugdan gapon. So gyang ako kay bukid-bukid jud kay siya, as in like kung maglakaw ka from sa ubos padung sa taas, murag hago gid siya besh. So nata karon ani nga plane, no, ambot kid sa piloto ani, no, nganong diri man jud pud ni nga gi-park. Gi-park. Banti na tani. Madugay man. Hi. Sige, nakay stick. Wala. Filthy. Ron. Ako siya tagay tayo no. Tagay tayo. Kani ba dire? Kani ba? Alright, so manahog na yun me for another adventure. Alright, so magsipurma na rin karon guys. Woo! This is so exciting! Alright guys, so mahadlok ko kay this is the longest zip line ko no sa Asia. So dili na lang dyan ko magdalag phone while mag-superman kay masino niya o matagak siya nung wala ko pa. Alam mo, shortcut man siya. Lalaki.
Shortcut na food fear. Kuya, ang bakbenda ni Kuya. Ha? Hala! Sige, sige, sige. Kuya, ano? Pili ko! Naman siya pinit. Oo. Sige na lang Kuya para madali ka. Para di ako mambakira, anak-anak. Bird sure yung ambak dito ha para may full experience. Alright guys, so mara to siya ang boot camp. So nag-isod jud ko. Happy ko matrap dito. Wala lang nako. Dada akong phone kay murag scary jud siya in fairness. Pero nalingaw kayo ko sa boot camp. Grabe yun. Murag jud siya wipe out in fairness. Jud mi og boot camp. So nalami sa Pine Grove mag-lunch na mi karon. After ani kay mamuli na sad mi mamalik na mi sa Usamis. Alright mga day, so karon na gyud mi sa SNR. Ako kung tuyo gyud diri kay kanira gyud para lang mapalit ni. Yeah, put this in my bag. Balsan. We're going home now, so I'm gonna sleep. Okay, I'm so tired. That's it for today's video. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. It's Doña Balyena on my YouTube and at It's Doña Balyena on my Twitter and Instagram.